Lalo na si Japet, oh. Gusto niyo makakiss si Japet? Oh. Luto na ako ng adobo. Ba't adobo lang? What's up, Ketchup? It's your boy Tiu and welcome back to my channel. Yeah! Guys, good morning guys. Good morning talaga kahit alas 12 na kasi kakagising lang ni... Bago matapit. Sumuli ka oras na tulog day. Anong oras ka na natulog? Ha? Anong oras ka na natulog? Mga 3? Oras ng tulog pa ba yan? So. Ito yung vlog natin ngayon. Malapit na birthday ko and... Mamamalengke kami ngayon ng mga ano tawag na pit? Mga palengke. Malengke kami ng mga ricados at baka mga ingredients sa mga lulutuin sa birthday ko. So, ang challenge natin ngayon, ilang years ka na nagbablog? 2 years? So ngayon, marunong ka na? Hindi pa rin. Hindi pa rin. So, ang challenge natin, vlog takeover. Tingnan natin. Tingnan natin kung magaling ka na ba mag-vlog. Walang problema yan, guys. Walang problema yan. Paala sa inyo, guys. Pero ngayon, kain ka muna. Nagluto na ako ng adobo. Tingnan guys. Nagluto na ako ng adobo. Ba't adobo lang? Wow! Nagluto ko niyan kasi alam kong gigising ka na eh. Walang canton carbonara dyan. Alam niyo ba guys, simula nung nagluluto ako, lalo na yung choros. Laging nagpapaluto to ng choros. Kuya, choros kuya! Nung nagluto ako ng carbonara, yung pansit canton. 2 beses ako nagluto guys, pero yung choros talaga parang mga pang-6 na beses na ako nagluto nun. Request kasi ng request. Pero syempre bunso eh. Kaya pagbigyan natin. Pero ngayon, ako na naman pagbigyan mo kasi birthday ko na eh. Ako So ikaw na mag-vlog. Vlog takeover tayo ngayon. Pati mamaya. Lagi. Promise? Kaya? Kaya mo cut. Hi guys. Po, sayang yung silver play button mo. Ba't sayang? Kasi hindi ka naman nagba-vlog na eh. Alam niyo ba guys, nakuha ni Japet yung silver play button in just 1 month. Ito, simulan nag-start si Japet mga in just 1 month or 2 months. Ganun. Kuha kagad ni Japet yung silver play button. Pero nila ako kalaw. Pero hindi ka na nagba-vlog eh. Paano yun? Kasi pandemic eh. Ayun, may maganda dito sa... Naalala ko guys dati nung first vlog ko kasama yung family ko. Pag ganun ko sa camera, nagtago sa ilalim ng mesa. Ewan ko yung ate ko. Ayaw kasi magpakita nun eh. Ewan ko. Ay, andito pala. Andito pala ito. Natago. Nahihiya kasi. Ito pala yung ate ko, si Glyza. Ayaw mapakita kasi nahihiya daw siya. Pero ngayon, nag-hi na eh. Hi guys, so nandito tayo sa bahay namin. Ito yung ate ko na pinakagwapa sa aming. Yan lang yung babae. Ito yung malaman yung mga tattoo ng ate ko guys. It-tour ko sa inyo guys lahat ng mga nabagay sa aming mga family. Take. Ito yung iro guys na buntis. Asa na buntis? Buntis yun guys kasi si ano yan, si Kiray. Tapos ito yung rabbit ni Japet. Ito yung rabbit ni Japet. Pinatato niya guys kasi siya na yung nag-alaga eh. Bakit siya na yung nag-alaga? Kasi busy ako guys. Anong pinagkabisihan mo? Lalaga tayo. Lalaga tayo? Mga show, di ba? Thank you sa mga nag-invite ng show namin guys. Sana mag-invite pa kayo soon. Guys, sa mga gustong mag-invite sa mga fiesta sa city nyo, sa municipal nyo, baka naman, i-recommend nyo kami, Bisaya Squad guys. Kami bahala sa inyo, kami bahala sa inyo and promise mag-i-enjoy kayo, char. Last email, bisayasquadofficial@gmail.com. Lalo na si Japet, oh. Gusto nyo makakiss si Japet? Oh. Kain mo natin. Kain mo na ako guys. Masarap. Masarap ba yung adobo? May kayo? Mukha na masarap. Ay, hindi na sarapan yan. Parang koy. Yan lang mga isda ko. Tingnan nyo naman yung isda ko guys. Ito yung Platinum King Balloon Molly. Yan yung blue eyes ko na Platinum King Balloon Molly. Yan oh. And ito naman yung mga goldfish ko. Wow! Tingnan nyo yung mga goldfish ko guys. Tingnan nyo, pearl scale.
Yan o, ping-pong. Ang cute. Yes, sobrang init. Para sa solar ko, yes. Hi guys, so paalis na kami guys. Papunta na kami ng Tagbilaran kasi grocery. mag-grocery para sa birthday ni Kuya. Ito yung listahan guys na nilista ni Mama ng pinili namin. Mga ingredients to ni Mama guys. Haba, di ba? Tapos ito yung mga ulam na lulutuin ni Mama. Ito lahat. Guys, Kuya, magaling na mag-vlog. Apit to mo yun. Hindi ka naman nagsasalita eh. Dati, hindi. Dati, ngayon nagsasalita ka na. Tara. Talaga yan. Yan yung lugar niya guys pag sumasakay sa sasakyan ng papa niya. Ng daddy. Sabak daddy. So guys, nandito na kami. Nandito na Bibili kami sa na kami. Mercado guys. Mercado sa Bisaya. Hi guys. Magkuha na guys. Ako may gisugo ni Kuya mag-vlog guys. Siya to sugo. Palit. Mawalit na nila. Lagi, Bri. Hi mo guys. Hi, vlog. Ano niya namin. Ako si video man. Ako may videographer. Kamoy dana. Ba't maraming ilaw sa merkado? Para iwas sa mga ano. Kasi para maganda yung lighting, para maganda yung isda. Yan guys, tapos na yung mga bibilhin namin dito sa market. So pupunta na kami ng mall kasi may mga bibilhin pa kami sa mall. Yung mga pang salad, char. And guys, magluluto ako mamaya na naman ng recipe na Bawal mag-vlog sa loob guys. So mga clips na lang yung anuhin namin kasi baka masita tayo. Sana yung vlogger natin. Let's go guys. Bet, pasalubong. Sige, anong gusto mo? Biko. ICM? Biko. Ayan lang, spicy nito. Oo, wala. Ayun guys, ako na nagtutulak kasi nawala yung vlogger natin. Guys, ito yung ginagawa nila guys. Ano sila guys, nag-arrange.
Kain muna kami ng shawarma kasi binilhan kami ng shawarma. Thank you sa nagbili. Sino bang bumili ito? Ako. Look. Sa kakakain namin, naghanap kami ng soft drinks pero wala kaming mabilhan. Malapit na maubos namin yung mga tindahan na nadaanan namin. Buti na lang dito kaya ate may nabili kaming soft drink. So bumili na ako ng marami baka maubusan pa. So yun na guys, nandito na kami sa bahay. Nandito yung mga binili namin. Ito, ganyan. So, yun na guys. Sobrang dami na nabili namin guys and malapit na birthday ko. Basta importante masaya, di ba? And healthy sa birthday kagaya ni Apitong. Kaya, yun lang guys. Sana enjoy kayo sa video na to. So doon po nagtatapos ang aming vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam! Bye! Shoutout nga pala kay Ati Wengay Tilos Fernandez, Nuwalski Manulat Gakrama from Danau City, Ait David from Pampanga, Kyle Andre Alegria from Dumaguete City, Alejandro Bakir from Makati City, Sherlyn Katamisan from Masbate, my loves Anna Biar from Hong Kong, Mario Gonzalez from Batangas, Criza Lizada from Davao City, Rafael Munsing from Davao del Sur, and Lorenza Odias from Matalom, Leyte.